ba may question sila? Yes po. Isa na lang, wala nang extra question para mabigyan natin ng chance yung iba. Okay po, sige po. Yun? Oo. Para lahat. So we won't be allowing follow-up questions na po. Oo, doon na tayo sa iba para Okay next time, ganun din ang gawin natin. So everybody gets the chance. Sige po, Usec. Okay po. Okay, let's start. Si Macon. Opo. Macon Araneta. See here? Dad pa hinaan TV. Wala si Macon Ramos Araneta ng Manila Standard. Wala po siya. Ang next po sa kanya is Ma'am Victoria Tulad. Ma'am Victoria, are you here po? Wala rin. Wala pa yata Dad pa siya. hinaan TV. Next. Next po si Ma'am Claudette Moron Sirna po. Wala din po. Carlos? Yes, sir Dennis. Carlos? Opo. Kung halimbawa wala yung mga media na nagtanong, can we just answer their questions or isend na lang natin sa kanila? O isama na lang natin mamaya sa ano? Yes sa po, press isama na lang po natin dun sa report natin. Isama na lang? Yes po. Okay. Thanks. Okay, next po si Sir Rafi Bosano. Is Sir Rafi here po? Okay, mukhang wala din. Sir Bonds Magsambol. Yes, I'm here. Okay po. Hi, Sir po. good morning. Hello? Yes, Yes, sir. on. Okay, can you hear me po? Yes, loud and clear. Okay, good morning, Usec. Morning. Okay, yung question, sorry, are we allowed to ask 2 questions or 1 lang? Lang muna, Bons, para we can give time to the others. Mamaya, pag kami time pa tayo, we can allow you again. So for my question po, people in the United States are buying pulse oximeters to try and detect coronavirus infection at home since it measures the saturation of oxygen in red blood cells. As we all know, shortness of breath is one of the symptoms of COVID-19. May we get the DOH statement po on this? Can we really use an oximeter for early warning detection? Yes, Bons, ay ang tanong mo. Yung pulse oximeter, it measures our oxygen saturation. Ibig sabihin, ito yung measure kung ano yung ganon, yung nasa-saturate natin ng oxygen dun sa ating katawan o sa lungs natin. So it's a measure of lung function actually. Pero hindi natin ito dapat gamitin sa bahay para masabi kung tayo ay may sakit na COVID o wala at kung yung ating sakit ay magpo-progress kasi dapat learned physicians lang ang gumagamit nito. So buying pulse oximeter would not be so efficient for all of us para lang sabihin kung tayo ay may COVID o wala o di kaya ay lumalala tayo o hindi. Ginagamit ito sa hospital setting o di kaya kung nasa bahay pero meron ka mga healthcare professionals who are guiding you in the interpretation of these results. Okay. So sir, for my follow-up question, meron na po bang reports dito sa Philippines na may mga bumibili ng pulse oximeters? May mga nare-receive po ba kayong reports? Wala pa naman kaming na-receive na ganyang reports. Maybe mangyayari yan, especially kung meron silang mga healthcare workers na kasama sa bahay na ginagawa nila. Pero wala pa tayong nare-receive na ganyang report. Okay. Okay, thank you po. For our next reporter to ask, Sir Ron Lopez, are you here? Sir Ron Lopez from the French News Agency. Okay, I think Sir Ron is not here. For our next one po, si Sir Gerard Naval. Present. Sir Gerard. Good morning. Morning po. Good morning po. Ma'am, yung question ko lang po is with regards dun sa depletion ng health workers natin. Ilan na,
kasi po yung binigay niyo ng figures kahapon is 1,200 na affected na health workers. Bali, ilang percentage po kaya yun ng kabuang health workforce ng Philippines? Para lang po may basis po yung sa depletion nga po ng health workforce natin. Sa PMA kasi, yung Philippine Medical Association, may rehistrado tayong mga 70,000 na doctors. These are the registered ones. So if you're saying na meron tayo ngayong 1,069 na physicians na apektado ng COVID, whether quarantined o positibo, pag tinignan natin yon, Carlos, ilan ang percentage ng 1,069 over 70,000? Sandali lang po, Usec. One, oh, and here. That's 1.53% po, Usec. Okay, so that's just about 2% of the total population of physicians in the country. Pero hindi naman natin sinasabi na tayo ay makakampante na kasi ganito pa lang ang porsyento na naapektado halimbawa sa doktor. Tayo ay may mga ginagawa ng paraan para we can address itong ating risk for our healthcare workers. Unang-una yung emergency hiring natin, di ba, na tayo ay pinupunuan na natin ngayon para madagdagan mga staff sa ating mga ospital. Second, yung ating pagbabago ng shiftings of our healthcare professionals. Sabi ng Chinese experts na dumating dito, baka dapat shorter ang shiftings ng ating mga healthcare professionals para mas nakakapagpahinga, mas lumalakas ang resistensya at mas less ang kanilang exposure within the day. So lahat yan ginagawa na natin ngayon so that we may be able to preserve our cadre. So hindi lang dapat yung ating layer ngayon, sila lang, pero na kaming hinahandang second and third layer kung sakaling dumating tayo sa point na may mga affected nga na healthcare workers, may ipapalit tayo. I'm sorry, but that was just on the part of the physicians. What about yung sa iba po kaya? Assistants, nurses, and others, mga medical technologies? So, nurses, ang affected ay 2,357, Carlos. Over 90,308 nurses. As for the other professions, we will be providing you that information later on, ha? We'll just answer for Yes, the ma'am. nurses. Thank you. Thank you, ma'am. Yes. So for the nurses, it's about ganun ding percent, mga 2%, 3%. Carlos? Ma'am, sorry. Ano po yung values natin, ma'am? 357 divided by 1,308. 1,308 over 90,308. 93. Oh, that's 0.39, 0.4%. 0.4% lang. So yan, no? So 0.4% as to nurses. Mas madami tayong nurses kesa sa mga doktor eh. Okay? Mm-hmm. Thank you, ma'am. Okay, thank you. Next question. Next question po from Sir Danilo Garcia. It seems wala po si Sir Danilo. For the reporters po na walang na hindi naka-attend today, maybe Usec later after we've allowed the others to ask their questions, we can read their questions po that they submitted and then you can answer as well. Okay, sige. So do we open the floor to questions? We have 3 more people po, Usec. Okay. So next po si Ma'am Ella Hermonio. Okay. Si Sir Mark Fetalco po. Hindi sila nag-attend, no? Baka akala nila sasagutin na lang natin for them. Okay. Kaya na nila yung questions nila. Okay. And then lastly po si Sir Joey Key. Good morning, Usec.
Morning, Juvic. Ma'am, tatanong ko lang po yung regarding dun sa testing capacity natin. Kasi yung earlier announcement was 8,000 by the end of the month. Are we anywhere near that target po? And if hindi po, ano yung current challenges natin to achieving that testing capacity? Yes, Jovic, yung ating testing capacity, meron tayong target of 8,000 by April 30. Ito ay ating pinagtatrabahuan maigi. Currently, yesterday, we had a total of 4,800 tests done. We were averaging around 3,800 to 4,200 past days. Kaya lang, nung nag-down ang RITM, nag-scale down, medyo bumagal tayo uli. Bumaba uli yung mga outputs natin. But what we are doing right now is we are trying to augment our machines, extending hours also, and augmenting our staff dun sa existing laboratories natin. No? So nagkaroon na rin tayo ng zoning para ma-equally distribute natin yung mga testing na dapat gawin ng bawat subnational laboratories para hindi nababurden ng isang laboratorio lang. So pangatlo, tayo ay humingi na rin ng tulong sa private sector, and ngayon meron tayo mga partnership with big companies like the Ayala Group, yung kung narinig nyo, yung TFT3, meron din tayong bubuksan na laboratorio dyan sa Region 3, yung JBL, which promises 3,000 tests per day. Ang magandang nangyari, ang Philippine Red Cross ay nakakatulong sa atin ng malaki ngayon because they have this huge lab also in PRC Mandaluyong na makakapagbigay din sa atin ng karagdagang test na magagawa para sa ating mga kababayan. So that is what we're doing. Our current output as of yesterday is about 4,800. Follow up lang doon, Usec. So, yung target natin na April 30, masusunod pa rin or are we going to adjust that? And related to that po, gaano po ba ka-viable yung virus? Kasi may mga issues on backlog. So, baka dahil sa tagal ma-process, hindi na ma-detect dun sa samples yung virus. Okay. So alam mo, yung proseso na yan, napaka pinag-iingatan, no? So we have our transport protocols for our specimens. We also have our storage protocol. So itong mga specimens na to, dumating sa ating laboratorio, meron kaming freezer na hindi siya yung ordinary na freezer. Ito yung negative 4 to negative 80 yata na freezer na ginagamit to store all of these specimens. So kung sakasakali dun sa handling na tinitignan natin, we are assured na hindi tayo magkakaroon ng problema ukol dyan. So ano pa isa mong question, Juvic, yung first? Yung sa yung sa target po, kung i-adjust yung April 30. Hindi namin yan ma-adjust because that's the set target. Kung sakasakali lang na hindi natin abutin, pipilitin pa rin natin abutin. Pero I guarantee everybody na once pumasok itong JBL, yung JB Lingad Hospital, na 3,000 tests per day, maidagdag din natin yung gene experts natin, maidagdag din yung mga, meron na kasing parating ang Unilab at saka itong ating TF3 na mga suporta, aabutin natin yung target na yan. Po. Usec, just to follow up to Jovic's question. Yes. This is Lay Usec. Yung dun po sa 4,800 yesterday, ilan po dun yung sa RITM? Dali nasa tracker natin yan Diba nasa tracker ito? RITM is 1,344. So, Usec, hindi pa po sila nakakabalik dun sa previous capacity nila? Oo, they're still trying to gradually increase on their outputs. Kasi nga, nung nag-scale down sila, marami pa rin na proseso na binabago sila sa ngayon para to prevent further, no? Kung sakali na hindi na mangyari uli yung nangyari dati. Thank you, Usec. Thank you. Next, Carlos. Okay, we've finished po all the individuals who submitted their questions, but I think Ma'am Ella Hermonio is here na po. Okay. Ella?
Hello po. Hello? Yes. Yes, ma'am. Hello? Yes, ma'am. Hello po. Narinig po nila? Yes. Opo. Ang question po namin is kung minamonitor din po ba ng DOH ang administration ng rapid antibody tests and meron po bang data din on inventory of the rapid antibody tests? Sige. First, yung administration, kung minomonitor, syempre, i-monitor ng DOH kasi yan ay ginagawa na bilang health service sa ating mga kababayan. So we monitor, we have LGUs na tinitignan natin yung mga pagpapatupad nila nitong rapid antibody test. Pero yung inventaryo, wala kaming inventaryo kasi hindi naman kami bumibili niyan. Dahil ayon sa batas natin, ang DOH at PhilHealth hindi pwedeng bumili kasi wala tayong positive recommendation from our health technology assessment dyan. Ngunit ito naman ay binigyang pahayag na ng ating presidente na pwede na nating gamitin yan. So tinitignan natin ngayon ang ating local governments as well as for civil defense to procure this rapid antibody test. May protocol na kami na pinalabas ukol dyan kung saan natin pwedeng mga gamitin itong rapid antibody test para makatulong sa ating expanded test. Binibilang po ba nila, ma'am, kung ilan yan na-administer nationwide? Yan ay ibibigay sa aming datos ng ating mga local governments. Amin din bibilangin yan pero hindi natin yan isasama doon sa ating bilang ngayon. Because sabi nga natin, ang rapid antibody test, hindi yan confirmatory na test. Pag nakakuha ka dyan ng IgM positive, for example, kailangan pa rin nating gumawa ng RT-PCR para i-validate at makumpirma kung talagang positibo ang isang kaso. Ibilangin natin as to the use, ibilangin natin as to how many were tested with that, titignan natin kung ano yung mga naging resulta, pero hindi natin pagsasamahin ang bilang sa RT-PCR test. Last na lang po, ma'am. May targets din po ba on its use or since RITM said na they can already evaluate the reliability of rapid antibody tests? Ang rapid antibody test, kailangan i-validate ng RITM. Yung mga lumalabas ngayon sa market na registered ng FDA, kailangan validated din siya aside from FDA registered. That is the rule para ma-ensure natin na talagang tama ang gamit. But ang sabi sa atin ng Presidente kagabi, umpisahan na natin yan. Kahit na yung validation hindi pa lumalabas, gagamitin na natin and then susunod na natin validation. Basta iayos lang natin ang datos para nakikita natin and we can monitor. So yun, kasi pa rin tayo sa protocol, itutuloy natin yan and validation will ensue pagka nandyan na siya. Last, ma'am, sorry. May targets po ba on how many should be administered or something like that? Oo, dapat sa protocol. No? So kung ang protocol namin, sinabi namin na lahat ng OFWs na dadating, ira-rapid antibody test. So how many would these OFWs be? Lahat na di-discharge sa ospital kapag okay na sila, once positive sa COVID, tas for discharge na, rapid antibody test ang gagamitin natin to see if they have developed the immunoglobulin, yung IgG. Also, when discharging from the community quarantine facility. So yan yung mga nakalagay sa protocol. So kung magkaka-target yan, yan yung mga numerong lalabas sa target natin. Thank you, ma'am. Okay. Okay po. Now that we've finished all the submitted questions, maybe we can start accepting questions from our reporters here. Siguro po we could raise our hands in the chat na lang po and wait to be acknowledged. Okay, so may question po tayo from Madeline Villar. Ma'am Madeline? Yes, good morning. Yes po. Yes, question for Usec po. Kasi the government plans to open gradually yung mga factories dito sa bansa. Pero ang gagamitin is rapid test kit. Accurate ba yon to tell talaga na yung mga employees nila na papasok is negative from the virus? Katulad Since yung ng... po is not, opo. Sige ma'am. Katulad nung sabi natin, ang rapid antibody test, kung gagamitin natin, it has to be coupled with RT-PCR test. So, kailangan lang natin na maalala nila at maintindihan kung gagamitin man nila ito,
kailangan meron silang validation from an RT-PCR test. So halimbawa, may mga lumabas na IgM positive, ito yung signs of acute infection, kailangan lang i-isolate na nila itong pasyente, tapos mag-RT-PCR sila. Ngayon, kung makakita sila ng mga taong may IgG, di ibig sabihin, nagkaroon na ng mga infection itong mga taong ito at maaari na siya ay nandun na sa punto na nakarecover siya. Pero ang sinasabi natin, pag pinag-usapan ng mga kumpanya, these are thousands of people. These are thousands of people also na walang simptomas. So yung ating probability na makakuha ka talaga ng may IgM dyan o kaya IgG nga, ay napakababa kasi wala namang simptomas. Diba sabi natin, ang IgG lalabas lang yan sa isang tao kapag ikaw ay may sakit at mga 5th to 7th day of your illness already. Pero kung ang kukunin mo ay mga tao na walang simptomas, yung probabilidad na makakuha ka nga ng positibo ay napakababa. So mas maganda talaga na supplement lang ang ang rapid antibody sa ating RT-PCR. Next question, Carlos. Okay po. Next question from Ma'am Caroline Bongkin. Ma'am Caroline. Hello, sir. Yes. Yes. Good morning po. Just a follow-up question on Jovic's question po kanina, yung sa testing. Since we are only 2 days away from April 30 and the target po nun is 8,000, ano po yung improvements na mangyayari pa sa testing in the next 2 days para ma-achieve po yung 8,000? Kailan po mag-open yung laboratories and kailan po magsa-start yung 24-hour shift sa RITM as mentioned by the President last night? Thank you po. Yes, itong ating 8,000, we have 2 days. So dito po sa ating mga itinatala ngayon, hindi pa po natin itinatala yung Philippine Genome Center. So kakabukas lang po niyan ng isang araw at nag-umpisa na ho silang tumanggap ng mga test. So makakadagdag pa rin ho yan sa atin. Pangalawa, meron ho tayo mga set na buksan ng mga laboratorio in the coming days. Hopefully ay maiayos na natin ang proseso. Pangatlo, ito pong sinasabi natin na additional, dadating po ngayong araw ang gene expert cartridges. And hopefully, with this gene cartridges, naka-ready na ho yung mga facilities natin na magpapatupad nito, makakapag-umpisa po tayo agad. So, ang pang-apat, yung extension of hours of RITM, pinag-uusapan po nila ngayon dahil nga po dun sa current number of people nila na umiikot, tinitingnan nila kung paano gagawin yung 24 hours. Although they are already running 16 hours a day ngayon. Hindi lang RITM ang nagsi-16 hours, halos lahat ng ating mga SNFs of government, they already have extended their hours of work to 16 hours. Thank you po. Thank you. Okay, next question po from Ma'am Christine Sabilio. Hi, Usec. Yes. Pa-follow up ko lang po yung numbers natin on the health workers affected by COVID-19. Meron po ba tayong info? Previously you said na iimbestigahan ng DOH kung majority ba nito ay community transmission, so hindi nila sa ospital nakuha. And I remember kasi when WHO said na worrisome yung situation, at the time it was still at 13% yung number ng health workers natin compared to the total cases. As of last night, I think the number na binigay niyo po is nasa 16%. Na bakit po kaya mas mataas yung percentage natin than the regional average na 2 to 3%? Yun po. Yes. So ito, Christine, makikita naman natin yung pasok ng kaso sa atin for these healthcare workers. We can see that at the outset of this response or this situation that we have, unang-unang naapektuhan yung ating mga healthcare workers, yung madamihan, di ba? Nagkasunod-sunod. And this had a lot of reasons before. Yung una, yung hindi natin pagkakakuha ng kompletong impormasyon coming from our patients. The second would be yung kakulangan ng PPEs na sinasabi nila. And then the third would be because this is something new, nag-adjust lahat no? So itong mga measures na meron tayo sa ospital ngayon, napaigting na through the days and the weeks. But at the start, we were all caught red-handed.
ika nga, no? So ito, tinitignan natin yung daloy, no? Pasok ng numero ng healthcare workers affectation every day para makita natin kung bumababa na ba tayo from the previous or it's really still increasing. Yung isang sinasabi mo na if they are getting it from the community, marami tayong nakukuha, no, na reports na ang ating mga healthcare workers kasi mga iba sa kanila ay umuwi pa sa kanilang mga tahanan. So when they go back to their offices, this may be part of those factors that we consider now na baka doon pa natin nakukuha yung infection. Good example would be the experience of our ITM. When they have checked the procedures of our ITM, everything was intact. In fact, yung kanilang laboratory procedures, the infection prevention and control, were okay, no, tinignan nila. Although, kailangan talaga lang mag-shift ng processes dahil may mga ganito just for assurance. Pero ang nakita nilang source of their infection was an employee who has been going home to the house and going back and then afterwards had common activities with her co-employees. So ito yung mga factors na tinitignan natin ngayon. Katulad nga nung ating nakikita, no, ang Chinese experts also recommended dapat ang healthcare workers should already be provided with accommodation so that they can just stay home in their I can just stay in the facilities para naiiwasan natin yung mga ganitong pagkakataon. One follow-up lang. Yung huli nating numbers around 1,000 plus, tas last night was 1,200. So parang nasa 200 around that yung jump from last week. Is this an effect na, is this new cases or dahil naging priority lang yung health workers ngayon sa testing natin? Kumbaga parang dating kaso pa sila ngayon lang na-detect. This can be dahil unang-una dahil sa reporting, Christine. Alam natin na ang reports, ang ating mga numero per day may be a function of reporting. That's first. Second, kung dati pa sila affected, 14 days lang ang bibilangin natin, di ba? Para 2 weeks ago, kumbaga, para sila ay apektado ngayon, kumbaga. But yes, ito pong ating sinasabing increase in the number of workers can be a function kasi binigyan na natin sila ng tugon na tinetest na natin sila sa ngayon. So dadami pa rin yan. No? We expect these numbers to rise as we go on testing them regularly actually. Tama ba na 2 to 3 pa rin po ba ang average natin sa region, would you know po? And or do you think the other countries are just underreporting as well or hindi lang detect yung health workers nila? Well, I can't say, no, if they are underreporting or not. Basta here sa atin, mataas, and we're trying to address it, and we're providing support. Layo dito naman di. And then, may ginagawa ako, ano ba? Okay, Usec. Thank you po. Thank you. Carlos? Yes, ano po. Next question po from Ma'am Aiko. Good morning, Usec. Morning, Aiko. Yes po. Ma'am, regarding po dun sa sinabi ni Dr. Socorro Escalante yesterday, she said na meron naman po tayong capability and capacity to do, to locally produce vaccines. Meron na po bang nag-signify ng intention po nila na scientists or experts to produce one since call din po ng Pangulo na magkapag-produce po locally here in the Philippines po? Yes, thank you, Aiko. No? Alam mo, meron tayo kasing vaccine production unit dito sa ating RITM na ating naumpisahan na dati pa, kaya lang tumigil ang ating pag-development para dyan. So, ang kakayanan, teknolohiya, maaring meron pero napakakonti. Kailangan pa rin nating palakasin at dagdagan. As to the scientists who are interested, nung sinabi yan ni Presidente, nag-minute namin ang scientific community, sinama natin dyan ang ating mga national agencies concerned like the Department of Science and Technology, sinama natin ang UPNIH, sinama natin ang RITM of course, para kausapin, no? Both from the private and the public, even the pharmaceutical industry sinama natin. Gusto nating makita yung grasp kung ano ba ang meron na tayo ngayon. May mga scientists ba talaga tayo who can, be able to do this kind of work. So meron namang mga
nakita tayo na potensyal na interesado, ngunit katulad nga ng sabi natin, yung ating teknolohiya ay wala pa. So nung nag-usap-usap kami, nagkaroon ng lumabas yung galing sa WHO na binigay din ni Dr. Escalante, yung solidarity trial naman for vaccines ng WHO. So marami ang nagsabi at nagrekomenda galing sa ating mga scientists na baka mas magaling para hindi na tayo muna habang ginagawa at pinag-iigting ang teknolohiya, sumali rin tayo dyan para hindi tayo nahuhuli. So isa yan sa pinagtatrabahuhan natin ngayon together with WHO na makasama rin tayo dito sa trial ng vaccines, katulad ng mga gamot na ginagawa na natin dito ngayon. And then, at the same time, we will try to have our technology dito sa RITM kung ano ang kailangan gawin para ma-improve natin itong unit. And ma'am, may details na po ba tayo dun sa 6 na candidate na bakuna? Ano pong mga bansa yung currently na for po ng WHO? Yung sinabi po ni Doc Escalante kahapon na 6 candidate vaccines that are being studied by experts po. SI ko, wala akong detalye tungkol dyan. No? Kukunin namin kay Doktora tapos ilalagay natin doon sa Viber group para alam nyo. Ha? Alright, ma'am. Ma'am, sorry, last na po. Meron po ba tayong count? Like you've said na may mga nag-signify na po ng intention nila to join. Ilan po kayong scientists or experts who want to locally produce a vaccine po? No, it's not really intent to join, but they were interested and they were saying na meron silang mga nilalahad na impormasyon. Pero as to talagang sinasabi na gagawin nila, wala pang ganun. So kapag nakapagpalabas tayo ng protocol at saka mga guidelines, siguro doon natin makikita kung talagang merong mag-a-apply at magsasabi sa atin na gagawin nila ito. Usec, sorry, last na po. Marami po kasi nakapost na po sa social media on the Fabunan. I know nakarating na rin po sa inyo and talagang pinupush po kahit ng mga supporters nila. Yung po bang Fabunan medicine na sinasabi po nila, ma'am, nakapagpasa man lang po ba sila ng clinical trial or application sa FDA? If you have the information po, ma'am. Yeah, oo. Itong Fabunan, ang sinasabi nila, bakuna ito, hindi ito gamot na isinasaksak sa mga pasyente. So, nung amin pong pinapaalalahanan para lang mag-apply na lang sa FDA para maintindihan na nga natin yung sinasabi, hindi naman nag-a-apply pa rin ho hanggang ngayon sa FDA. So wala kaming aksyon na pwedeng gawin hanggang hindi nila ginagawa yan. Ngunit ang ating babala para sa kanila po at kahit na sino po sa ating mga kababayan na gustong sumubok ng mga bagong gamot, kailangan itong iparehistro sa FDA. Hindi po nila pwedeng gamitin yan sa ating mga kababayan na walang pag-aaral na ginawa para masabi kung ito ay tama o kung ito ay mali para sa ating mga kababayan. So kailangan ho nilang iparehistro talaga yan para ma-check natin. Huwag gamitin kung hindi rehistrado. Alright, Usec. Thank you po. Thank you, ma'am. Okay, next po is Ma'am Ana Santos. Hello po, good morning. Hello po, Dr. Rosette. Good morning. Ana Santos po, Al Jazeera Online. Yeah. Is about the COVID infections in the jail, specifically sa Cebu City Jail. The last update some 2 days ago was 207 inmates po yung nag-test positive. So first, if there's just a more updated figure on that. And following that is the last recommendation that was reported by the DOH was gumagawa daw po ng contact tracing. Now, the jail is like 1,000% congestion. So, what intervention do we hope to achieve by doing contact tracing? Don't we just consider the whole jail contaminated? Paano ho ba yun? Yes, ma'am. Pag nagko-contact tracing naman ho tayo, we identify close contacts. There are layers of contacts for a specific positive individual, for example. So, yung direct and close contact, yan talaga po yung talagang priority para bantayan. So, for example, this positive individuals inside the jail or the cell, yung mga kasama niya talaga sa loob ng cell na yon, yan direct contacts na yan. And aside from that, we are not going to look at those inside the jail, yung ating mga persons deprived of liberty, pero isasama rin natin yung mga nagiging contact nila as to the staff of the BJMP. So, kailangan din natin tignan yon. So ano po ba ang ginagawa ng ating DILG regarding this matter?
they are setting up these temporary community quarantine facilities for their PDLs, no, yung mga persons deprived of liberty, para na-extract nila from the place or from the jail itself para hindi na lalo pang makapanghawa. Dito po sa numero sa jail sa Cebu, wala pa ho kaming information as to the updates for the number. Okay. But kasi kung direct, I hope to understand this better. If it's direct and close contacts at 1,000% congestion, hindi ba ho lahat sila in direct and close contacts na po? There's such limited mobility there. Yes, precisely. So kailangan ngang pagbantayan pero it would be worth also na i-extract mo rin yung specific na tao na may sakit at saka yung mga taong na-expose directly para hindi na further makapanghawa. Because if you retain them there, mas magkakahawa-hawahan ang mga tao. But yes, we keep them all as for monitoring. We had another press conference with Governor Gwen, and she said that in her jail, they're isolated na po. But my question is, once they are isolated and then they get better, you put them back in detention. So how do we resolve the problem of COVID infections in the jail? It seems like it's just gonna keep on going around and around. So yan po yung importante, no? Kaya nga sinasabi natin, kailangan na segregate mo kung sino yung exposed, kung sino yung may direct contact, as to the considered healthy pa, no, na individuals para hindi ka nagpapasalin-salin ng infection. Once na, yan din ang ating objective dito sa ating mga communities. Early detection, early isolation, and then you remove the sources, and then when they get back, wala na silang babalik ang infection. Kailangan ganun po yung gawin, no, dito sa ating mga jail systems, kung saan early detection of those who are affected, extract them and remove them, isolate them for 14 days, and then strict monitoring for the rest of the inmates at kung sino magpakita ng infection, tanggalin uli so that we can make it sterile. So yun lang mga talagang pwede nating gawin. Ako nga inisip ko, kahit walang testing, basta nakita nilang may simptomas, tanggal na ng tanggal agad dun sa environment na yun, isolate, so that we can easily have this kind of cutting of transmission for this kind of closed institution. Thank you po. Thank you. Okay. Next po, Ma'am Dana Batnag. Good morning, ma'am. Morning. Okay. Tatanong ko lang may breakdown ba kayo sa specialization ng mga doctors who are infected like ER, ENT, OB? Ako ma'am, wala pa ho kami ngayon sa datos namin. No? We will try to get that and give you that information. Kasi I was wondering, are there some doctors that are considered to be more high risk in compared to other doctors? Well, we can always assume, ma'am, no, that those doctors, like for example, dermatologists wouldn't be that much at risk for now because those who are directly handling patients, especially now with this COVID situation, would be our doctors, our internal medicine, and the yun pong mga intensivists natin sa ICU. Third would be, nakikita natin ngayon sa trends, nagkakaroon tayo ng mga obstetricians na affected because nagpapaanak sila o kaya ay nag-oopera sila ng mga pasyenteng meron ding COVID. So ito po yung mga listahan or mga probabilities na maaari, no, assuming na kasi ganun yung kanilang trabaho. Pero kukunin ho natin yung eksaktong datos para dyan, para mabigyan namin kayo. Thank you, ma'am. Thank you. Next po, Sir Christian Manyo. Good morning, Usec. Natanong na rin to kanina ni Ms. Ana Santos regarding sa detention facilities. Follow-up na lang. Ang nabanggit nyo kanina, extract yung mga may symptoms and may contact doon sa COVID-19 positive and then make an early detection. Pero ma'am, meron tayong mga tinatawag na asymptomatic. Then our detention facilities medyo crowded. So wala ba talaga tayong plano magsagawa ng mass testing? Meron naman tayong plano para isagawa yan, no? Especially in our closed institutions. Pinag-aaralan pa lang kung paano natin gagawin at saka anong klaseng test ang ibibigay natin. So malalaman nyo yung information in the coming days. Especially now,
that we are working together with DILG nga kasi nakikita natin itong closed institutions katulad ng jails natin ay naapektuhan na ng ganito. Yusek, merong mga panawagan na palabasin or pansamantalang palayain yung mga vulnerable no, na inmates inside the detention facilities. Ano yung comment or yung recommendations ng DOH tungkol dito? Wala kaming masasabi no, tungkol dyan. Basta let's follow the protocol. Actually, Department of Justice has reached out already to us kung ano yung magiging mga health protocols natin kapag ginawa na yan. So of course, we would like that these people would be tested before they go back to their communities. Yun ang unang-una natin. Pangalawa, kung meron tayong makikita na may simptomas at nagpositibo doon sa ating ginawang testing, i-isolate muna natin yan bago natin publikan sa komunidad. But as to yung pong effort na yan, napag-usapan kasi yan sa Interagency Task Force, so nagko-coordinate na po ngayon ng DOJ at DOH kung paano natin gagawin yan. Last question na lang, Yusek, on my end. Justice Undersecretary Mark Paredes said DOH commits 10,000 COVID-19 test kits for the inmates. Ano na po yung update natin dito? Wala pa akong nakikitang request na ibinibigay no, para sa amin. Baka nasa Office of the Secretary pa rin. So kapag kaganyan, titignan natin no, at alam naman natin kung ano ang kakayahan natin sa ngayon, kung paano natin ito gagawin. Alright, thank you, Yusek. Thank you. Next po, Sir Ron Lopez. Hi, Usec. Good morning. I'm sorry, late po ako. I'm not sure if this has been asked already. Pero dun, Usec, sa order of IATF on the mandatory wearing of face masks, would this be lifted in areas under general community quarantine? And would this be applied automatically on new areas under quarantine? Etong pagsusuot ng mask ay hindi na mawawala sa ating mga patakaran, no? We are going into this new normal already kung saan whatever state of quarantine your area is in, ang mask ay palagian ng nandyan. Katulad nung ating pag-uugas lagi ng kamay, katulad nung pagtatakip ng ating ilong at bibig kapag umuubo, at saka physical distancing. So it's part of the new normal. Mask will always be part of our protocol. Okay. Last question na, Usec. Meron na po bang studies ng DOH kung merong mga strains ang COVID-19 at kung yung sa Pilipinas ba, if it's the same type with everybody else sa ibang bansa? Wala tayong studies for that. No? Even internationally, may sinasabi sila, may nabasa ako nung isang araw, may article, may iba-iba na daw strains ang COVID-19. Pero hanggang sa ngayon, base rin sa pakikipagpanayam no, sa WHO, wala pang ebidensya ukol dyan sa may ibang strain ng ating COVID-19. Okay, thank you, Usec. Salamat po. Thank you. Okay, last po from Sir Jovicky. This will be the last question na po. Hi, Usec. Dun sa isang interview ni Taiwanese Vice President Chen the other day, sabi niya Taiwan is willing to provide assistance to the international community in terms of face masks, pharmaceuticals, and technologies. Keen ba ang DOH to get Taiwan's support on these areas? Wala naman pong problema kung sino ang makakatulong no? Basta makakapagbigay lang sa atin ng para bang ano ba yung assistance na sinasabi nila, and then pag-uusapan niya ng mga gobyerno, government to government. Depende rin po yan kung meron tayong mga existing agreements with this country mentioned, katulad po ng Taiwan. But we are open no, to all help and support and assistance that are coming from the different sectors as well as from other countries. Ang ating country ay willing to partner with any para lang makatulong dito sa ating response. In terms po dun sa face mask, kasi they're one of the largest donors sa ngayon ng face mask. Meron bang current partnership ang DOH with the Taiwanese government? Wala sa aking pagkakaalam, wala pa akong nababalitaan na ganitong partnership with regard to face mask. Pero i-check yan, no? Pero sa aking pagkakaalam wala pa kasi yung huli nating binili na PPEs ay coming from China.
At yung iba naman, nagkakaroon tayo ng mga donasyon galing sa iba't ibang mga private sectors dito sa bansa. Alamin namin yan, Jovic, tapos bibigay ni Carlos sa yung information mamaya. Ha? Ay, ma'am, follow up ko lang dun sa question ni Aiko kanina. Yung Fabunan antiviral, if ginamit siya sa isang patient, merong possible liability ba? Yes, because it's unregistered and base sa ating batas, yung ating batas ng FDA, sinasabi doon, kapag ikaw ay gumamit ng isang gamot na hindi rehistrado at ibinigay mo yan sa ating kababayan, ikaw ay may liability dahil you are using unregistered drug. Thank you, Usec. Thank you, Joey. So, meron pa, babasahin ko ba itong Carlos, itong mga hindi nasagot? I think we don't have time anymore po, Yusek. Or if you want po, pwede naman po siguro one question. Okay. So, one. Anong pipiliin natin? O sige. Yung pinakauna na lang po from Ma'am Macon Ramos Araneta. Okay. Gusto ko lang no? Yeah. Sige po. Okay, galing kay, hindi, ako ang pipili para malinawan. Kay Victoria Tulad, no, yung ating mga ospital na hindi tumatanggap ng ating mga pasyente. Like that of Sunday's report kung saan merong isang pasyenteng buntis, hindi tinanggap, and I think nagkaroon ng bad outcome. This is in Caloocan. So even last week, nakareceive kami ng reports galing din sa ating mga kababayan na meron na namang tinanggihan din ang ating mga ospital. So yung last week po natin na report sa atin ay na-imbestigahan na natin at nagkaroon na po tayo ng report at binigay na po natin sa ating legal service for the disposition of this case para mabigyan po natin ng kaukulang warning ba o pag-uusap dun sa may-ari ng ospital na tinutukoy nung huling linggo. Ito pong sa Caloocan ay ating iniimbestigahan na ngayong araw po pupuntahan at titignan ng ating mga regional staff doon po sa Caloocan kung ano po ang nangyari talaga dito sa ating pasyente na apparently nagkaroon ng bad outcome dahil natanggihan. So hindi po natin basta hindi pinapansin itong mga ospital na gumagawa ng ganito. Lagi po namin silang pinapaalalahanan. No? Hindi po, wala po silang karapatang tumanggi sa mga pasyente dahil meron po tayong batas, yung Anti-Hospital Deposit Law, kung saan nakalagay mismo if it's emergency cases, they are not allowed to refuse patients. If they would want to transfer the patient for whatever reason because of their current capacity, they need to stabilize the patient first bago nila ito ilipat. Okay, so another question din, yun pong tungkol sa galing kay Rafi Bosano, no? Ito yung laging tinatanong ng mga LGUs. Yun pong paano kapag ang pasyente hindi pa lumabas ang kanyang test, pero ang kanyang mga sintomas ay maaring suspected, maaring probable, no? Kung ano ang gagawin ng ating mga LGU o kaya ospital at mga relatives, paano yung remains nung namatay. So ang gagawin po natin, meron po kaming pinalabas na protocol, pag meron pong namamatay na pasyente na COVID-related, maaring suspetsa pa lang or probable pa lang, kino-consider na rin po nating COVID-19 death ito, just for us to err on the side of caution. So kailangan kung ano po yung protocol natin sa pag-prepare at saka po dun sa paglilibing within 12 hours ng ating kababayan na namatay, kailangan pareho pa rin ang gagawin nila as very similar to what a COVID is. And the third that I like to respond to would be the Marikina City Lab. Ang Marikina City Lab ngayon ay nakikipagtulungan tayo, no? At tinutulungan natin po ang Marikina Laboratory para po matapos na ho nila yung kanilang proseso for this certification and licensing. So ang kanilang second PT panel po ay ibibigay na sa kanila. Actually, nung Lunes pa po nakaprepare, inaantay lang po natin na kunin na nila sa RITM para maumpisahan na po ang proseso ng kanilang paggagawa ng second PT panel. Gusto ko rin hong ibalita sa inyo na yun pong Marikina ay tinutulungan ngayon ng RITM para ma-train ng maayos po, further training para sa kanilang mga laboratory personnel para masiguro natin na kapag nag-umpisa na po sila ay competency is there at resulta natin ay magiging of quality. Okay, so Carlos? Okay po. Those are all the questions that time allow po. So all the other questions that were submitted
we will be answering in the presser and the document that we'll be giving to the reporters. We'll also be forwarding the recording po later on to you guys. So, ayun po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sir Thank you. Carlos, Yes sorry. po. Sir, may question po ako for you sana. Yung tinext ko po kagabi, clarification lang po dun sa data. Kasi po dun sa data drop, nakalagay po, di ba maraming entries ng RITM. Tapos, hindi po kasi, I assume na it's a daily breakdown. Pero kasi when I summarize po yung mga from previous days, hindi po siya tugma dun sa naunang nai-announce na numbers ng taong na-test. Sir, how do we interpret the data po? Ano po ba yung totoong, ano po yung content nung dun sa testing capacity, dun sa data drop po? Ma'am, sorry. So, ano po yung question nila exactly? May inconsistency po sa data drop? Yes, sir. Apo. Hindi po kasi tugma yung pagka pinag-add nyo po lahat yung mga data dun sa na-test daily, hindi po siya tugma dun sa nababanggit ng DOH na in the previous days na total number of unique individuals tested. So I'm just wondering po kung nagbabago rin po ba yun? How do we interpret the data on the Excel file po? Okay po. Sige, we'll see na lang po kung maybe we can right now, titignan lang po namin kung ano exactly yung mga inconsistencies. And then, i-include na lang po namin dun sa pressure or sa report na ibibigay namin sa inyo later. Okay. Teka lang, Carlos. Ano yung question? Total unique individuals tested against what? Against po dun sa nababanggit po ng DOH in the previous days na number po. Na positive individuals? Na-test po, ma'am. Kasi may mga sorry ma'am, wala po ako ng exact number ngayon, pero like halimbawa po yung ibang mga na-add ko, halimbawa 72,000 yung nandun na data ng unique individuals tested. Tapos po yung ibang yung for that day less than that po yung na-test na na-announce ng DOH. Parang sinasabi mo, correct me no if I'm wrong. 'Di ba meron tayong daily output? Tama? First three columns are the daily outputs. Doon sa daily outputs, meron tayong unique individuals tested. Tama? Yes po. Okay. Tapos pag pumunta ka na doon sa further on nung mga columns, may makikita tayo yung total from start of operations. Ibig sabihin ito yung cumulative numbers. Tama? Tapos Yes po. doon, meron tayong the same which are the total unique individuals tested. Tama? Yes. Opo. So you would like to know kung itong unique individuals tested, dapat nagtutugma siya doon sa cumulative kapag inad mo from the previous days. Is that the question? Actually, ma'am, hindi po. Tinext ko rin po kay Sir Carlos kasi po marami pong entries po yung nandun sa Excel file. Tapos po, halimbawa, maraming RITM. So I assume this is, ina-update nyo po ito daily kung ilan yung natitest. Pero kasi when you add it up, may mga days na, halimbawa, April, hindi na save. Halimbawa po, may day na pag in-add nyo po yung mga previous days na entries, halimbawa 60,000, pero DOH only announced 50,000 individuals tested on that day. So, sige, ganito na lang, titignan namin yan, no, yung numbers natin. Although, you are just questioning about our ITM's number, hindi the total of everything? Total of everything, ma'am. Kasi, ma'am, ito na po pala. Halimbawa po, yung for April 24, the total number of unique individuals tested on that day as announced by DOH at saka po yung nasa tracker is 68,765. Pero yung sa data drop po, when I checked it, it's 72,794. Discrepancies. Baka timing ng oras, Carlos? Yes po, ma'am. Sa cut-off po. Cut-off po, Usec.
Okay, cut off ng oras. So Yes po. baka ma'am, yung cut off ng oras, ang cut off ng oras, Carlos, ipaliwanag mo sa kanila yung mga oras natin. Okay po. So yung pinapresent po natin kasi sa presser na numbers, number lang yon by a certain time. So yung nakikita po natin at certain time, yung nakikita certain time natin sa data drop, meron pang extra time na na-elapse na nadadagdag yung numbers from the laboratories, kaya hindi po siya magtutugma. So yung nilalagay po natin sa presser by a certain time lang. If I'm so kita po natin 6 p.m. Ako, meron pang effective noon po of every day. This is Carlos. 6 p.m. of the previous day. Tama po ba? Carlos. Okay na? 6 p.m. ang aming pagbigay ng mga datos para sa aming data drop. Usec, yes po. Yes po. Previous day. Okay, so 6 p.m. So that is the point of where we provide our data drop with all of this data coming from the different offices. So pagdating namin ng alas 4 kinabukasan para makapagsabi kami ng aming mga presser, maaari na yung iba pang numero ay hindi pa napapalitan dahil alas 6 pa uli. So meron kaming ibang datos na makukuha na namin bago mag alas 4 at ibibigay natin sa presser katulad ng mga new cases, total confirmed cases, recoveries, deaths. But for the laboratory, it might be na sa alas 6 pumapasok yung iba kaya hindi tayo nagtutugma. Gagawa namin ng paraan na isang numero lang ang lalabas per day para hindi nagkakaiba-iba. Okay, Carlos? Please take note of that. Okay, Yes, so please, magpapaalam sige. na ako ha. So baka may pag-uusapan pa kayo. Jen, you like to take over? Yes, ma'am. We'd like to... Okay. Thank you, everybody. I'll see you next week. Okay po. Usec. Thursday, ma'am. Thank you, Usec. Sir Carlos. Ay. Thursday. Ha? Our media forums. Okay. Thank you. Sir Carlos. Sorry, a final clarification lang. Kasi dun sa data po, April 2, 18,047. Pero yung in-announce po ng DOH is 4,726. So medyo malaki po yung difference. So safe to say na may late pumasok na data po? Yung 18,000 po, yun yung cumulative tests done. Unique individuals tested po. Right now po, we won't be able to answer that. We'll have to look at the data po muna kung saan exactly yun. And then we'll see kung bakit siya nagkaganon. Tapos i-relay na lang po namin dun sa report that we'll be giving you guys. Sige po. Thank you po, Sir Carlos. Salamat po.